Nadagdagan pa ang bilang ng warehouse at preposition areas bilang pagpapabilis sa distribusyon ng non-food at food items mula ho yan sa Department of Social Welfare and Development Region 1. Ngayong buwan, napabilang sa mga lokal na pamahalaan na lumagda sa Relief Preposition Agreement ng tanggapan ang bayan ho ng Aguilar dito po sa Pangasinan at Badok naman sa probinsya ng Ilocos Norte. Sa kabuuan, 3 ang Dswd warehouse sa rehiyon na matatagpuan sa San Fernando City at Bawang sa La Union, habang isa naman sa Lawag City sa Ilocos Norte. Sa Pangasinan, kinabibilangan ng mga lokal na pamahalaan ng Anda, Infanta, Rosales, Alaminos City, Santa Barbara at Aguilar ang preposition areas upang mapabilis ang pagbibigay ng relief packs sa mga apektadong komunidad. Tiniyak ng tanggapan na patuloy na gagampanan ang distribusyon ng tulong sa mga komunidad na apektado ng anumang emergency sa rehiyon. IFM News. IFM News. IFM News.